Tuhan, Sa ating lahat, lalo na po sa mga taga-pakinig at taga-subaybay po natin dito sa IFM News Dagupan po. Good morning po sa ating lahat. Apo. Sir Adrian, kamustahin po natin ano po ang latest ngayon na data na hawak po natin na na-provide ng Pag-asa at ng iba't ibang mga ahensya po ulat mula po sa kanilang mga respected agencies sa mga lugar po. So sa ngayon sir, base po sa latest po na Tropical Cyclone Bulletin po na inilabas kanina ng DOST Pag-asa po, nakataas pa rin po ang Tropical Cyclone Warning Signal number 3 po sa mga probinsya ng La Union, Pangasinan at sa central and southern portions po ng Ilocos Sur. Samantalang signal number 2 naman po sa may bandang sa natitirang bahagi ng Ilocos Sur, gay na din po sa probinsya ng Ilocos Norte sir. So ngayon din sir, base po sa ating pong komunikasyon and reporting po ng ating mga provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices po sa buong Region 1, nakakaranas po tayo ng pabugso-bugsong hangin, gaya na din po ng light to moderate to heavy sa ibang portions po na rain po sa buong Region 1, sir. Mhm. So far, sir, kahapon sa ating pakikipag-usap sa inyo, passable pa lahat. Pero ngayon po ba, ano po ang lagay po ng ating pong mga major roads? Meron na po bang may mga closure or hindi madaanan na, Sir Adrian? Sa ngayon sir, lahat po ng national roads po as per latest communication po with our provincial disaster risk and risk reduction management offices po. Passable naman po lahat po ng mga major roads po natin dito sa Region 1 po. Ayun, okay. So good news po yan. At least may mga madadaanan pa rin po sila. May mga monitoring po ba tayo ng mga landslide, sir? And yung pong flooding situation po sa iba't ibang probinsya po na sakop po ng Ilocos Region? Sa landslide sir, may na-monitor po tayo na landslide po sa may Panshan Road po sa Ilocos Norte. However, as pagod po di Ilocos Norte. However sir, dahil po may mga nakapreposition po ng mga assets po ang ating mga member agencies sir, nakatak po yung clearing operations po natin na kung saan po sir, we made sure na yung roads po na affected ng landslide ay maging passable po. As well as sir, sa mga flooded incidents naman po natin, may na-report po Mhm. from Lingayen po na mga barangay po na flooded, cause na din po nung storm surge, aggravated po nung high tide sir. Okay. Sir Adrian, kasi kahapon nakakausap din po namin ang pamunuan ng San Roque Dam, particularly yung flood operation na office nila, and minimal yung kanilang inilabas. So paglilinawan lang po natin po dito sa inyo pong monitoring po sa data po ba, meron po bang mga panibagong nagbukas na gate sa iba't ibang minomonitor po natin po ng mga dams within our na medyo makakapekto sa rehiyon po natin? Sa ngayon sir, wala pa naman pong communicated po na mga ganitong opening po ng ating mga dams. However sir, pag may mga ganitong openings po ng ating mga monitored po na dams, Mhm. pinopost naman po natin sa ating social media po na kung saan po maaring bisitahin po ng ating mga kababayan po para maging updated sila or alam nila kung ano yung mga posibleng gagawin po nila if Mhm. ever man po magpalabas po ng tubig po ang ating mga dams dito sa Region 1. Oo, kasi alam mo minsan yan po sir ang ginagawang panakot minsan nila mga ganitong panahon, kaya dapat factual yung ating mga information na nilalabas at nagmumula sa mga legit agency katulad ng Office of the Civil Defense. Sir, sa inyong monitoring, may mga evacuation po natin, ilang mga evacuees na po ba ang meron po tayo sa Rehiyon 1? So yun sir, sa latest po na report po or our approved po na situation report sir, umabot na po ng affected population po natin sa Region 1 ng 357 po na pamilya, which equates po sa 1,300 po na katao po. Sa 1,300 na katao po na iyon ay may 380 po na nasa loob po ng mga evacuation centers, samantalang may 39 naman po doon ay nasa kanilang mga kamag-anak po na nakikituloy sir. To add to that sir, may mga areas or may mga local government units na din po tayo na nag-conduct po ng preemptive evacuation or yung mga nakinig po sa ating panawagan po. Yung Mhm. Yes po. patuloy-tuloy po nating panawagan po na mag-conduct or sumunod po sa preemptive evacuation efforts po na ikakonduct po ng ating mga local government units po. Ilan sa mga local government units po dito
ay sa may bandang Bangar, Baknotan, Dagupan, Suyo, Bacara, Pasukin, Anda, Binalonan, at Alaminos po. Yun po yung mga reported po or mga informed po sa atin dito sa OCD na mga areas po na nag-conduct po ng preemptive evacuation. Mhm. Okay. Sir, dito po sa ibang monitoring po natin na sa probinsya, alin po ba dito yung talagang tutumbukin po o lalabasan po ng Bagyong Christina sa pinakali? Kasi pabago-bago to ng direksyon eh. Tataas, bababa. Kahapon, sabi nila Pangasinan, pero ngayon, La Union. Saan po ba ang direksyon po nito ngayon, latest? Sa ngayon sir, binabantayan naman po natin lahat po ng mga probinsya po dito sa Region 1 po para if ever po may mga eventualities or may mag-escalate naman po yung sitwasyon po natin dito sa Region 1, atin pong minomonitor yung track po nung bagyo. So, Mhm. as per the latest po na track and intensity forecast po ng ating DOST Pag-asa po na inilabas, maaaring yung center po nung bagyo po ay maaaring tahakin po yung mga munisipyo po ng Bacnotan at saka po sa may Sinait, Ilocos Sur po. Yun po yung base po sa latest po na track and intensity forecast po ng DOST Pag-asa. Apo, yung storm surge, Sir Adrian, ito po ba, magtatagal po ba ito hanggat nandito po si Bagyong Christine sa vicinity ng Pilipinas? Sa storm surge, sir, sa maaring bisitahin na lamang po natin Mhm. kasi sa DOST Pag-asa po yung mas may Okay. nakakaalam po Yun ang ng kung gaano ka tagal or if mhm. ever man magtatagal po yung storm surge or magkakaroon pa po ba ng storm surge po dito sa Region 1. However, sir, patuloy po yung pagpapaalala po natin sa ating mga kababayan na maging mapagmatsyag po dahil ngayon nga po sa posibilidad po ng storm surge dito sa mga coastal Mhm. areas po dito sa Region 1. Parang sinasabi nga po ng Pag-asa, kasagsagan po na pwede nating maranasan yung hagupit po nito mga 11 a.m. pa itong umaga po na ito. Anyway, yung pong mga food packs naman po natin po with your coordination with the DSWD, Sir Adrian, kamusta po yung ating pong mga food packs and even yung mga non-food items po natin na available po na pwedeng pang tulong sa ating mga nasa evacuation? Yes sir, in coordination po sa ating mga member agencies po dito sa RDLRMC 1 po, most especially po sa ating lead po ng response cluster and sa DSWD Field Office 1 po, nakapag-conduct na po sila ng prepositioning activities po ng mga family food packs po sa mga strategic warehouses ng ating DSWD Field Office 1 po Mhm. na kung saan po kakailanganin po ng ating mga kababayan or ng ating mga LGUs ng augmentation from the regional line agencies po ay handa po na mai-provide po yung mga items na ito. Sa OCD naman po may mga available po tayong mga non-food items po, non-food items sorry, na maaari po Mhm. nating i-augment sa ating mga local government units po dito sa Region 1. Opo, medyo marami-rami po itong mga apektado po dito kasi yung particularly yung coastal area po ng Region 1, medyo mahaba po itong stretch po na ito na binabantayan po ng ating po mga ahensya. Yes sir. Kaya po patuloy po yung pagpapaalala po natin sa mga lalong-lalo na sa mga nakatira po sa coastal areas po natin na maging mapagmatsyag po Mhm. dahil nga po sa posibilidad po ng storm surge and kanina din po sir naglabas po ng gale warning advisory po ang ating DOST Pag-asa po na kung saan po pinapayuhan po natin ang ating mga kababayan po na mangingisda na wag po muna sanang pumalaot po dahil nga po sa posibilidad ng malakas po na hangin gayon na din po ng malalakas po na alon sa ating mga karagatan dito sa Northern Luzon. Opo, kasi dito sa amin, yung Kapitolyo namin, lubog na ng tubig baha yung ano nila, paligid nila. Anyway, Sir Adrian, panghuli na lamang, meron po ba kayong mga ano po, close coordination din po sa mga ilang OCD offices po in car at sa iba pang mga entry, ano po, no, papunta dito sa may Ilocos region na mga karating po natin ng mga rehiyon? Yes sir, constant naman po and established po and malakas po yung communication po natin sa lahat po ng regional offices po and even sa mga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ng iba't Mhm. ibang regions po dito sa Pilipinas po. So, maasahan po natin yung strong po na communication
and relationship po ng mga regional offices po ng OCD po na makapag-provide po ng augmentation sa ating mga kababayan po sa buong Pilipinas, sir. Opo, yung dito sa mga entry ano po natin, mga entry atag ito, yung mga pasukan na dito po sa Ilocos Region na nagdudugtong sa CAR, nagdudugtong sa mga ibang rehiyon po ng ating pong Luzon areas po. Okay, passable pa naman to, sir. Sa ngayon po, sir, possible naman po na lahat po ng mga major roads po dito sa mga entry points po natin dito sa Region 1 po. Okay. Anyway, sige, paalala na lang po, Sir Adrian, na sa mga kababayan po natin na ngayon ay nararanasan pa rin po natin po itong hagupit ni Bagyong Christine. Yes, sir. Paalala na lamang po sa ating mga kababayan po na palagian po sana tayong mag-monitor ng news, ng radyo, ng TV, and even mga Facebook pages and websites po ng ating mga warning and surveillance agencies po para sa mga impormasyon po. Lalong-lalo na po ngayon kay Bagyong Christine, maaari po nating i-follow yung Facebook pages po ng DOST, Pag-asa, DNRMGB, gaya na din po ng Civil Defense Ilocos, sir. Then dagdag ko, sir, yung paulit-ulit po nating panawagan po sa ating mga kababayan na kung mag-conduct po ng preemptive evacuation or any evacuation efforts po, ang ating mga local government units po, tayo po sana ay sumunod para po ito sa ating kaligtasan. And lastly, sir, pinapayuhan or ine-encourage po natin ang ating mga kababayan na mag-prepare po sana ng go bags or emergency preparedness bags po na kung saan po nilalaman po nito yung mga mahalagang dokumento, ekstrang pera, mga pagkain po na hindi madaling masira, mga flashlight, kandila or any other na pangangailangan po nila na kung sakali man po na kailangan nilang lumikas ay may gagamitin po sila habang sila po ay nasa evacuation center or nasa kanilang mga kamag-anak po. And yun lamang, sir, mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po, Mr. Adrian Pagsulingan, ang tagapagsalita po ng Office of the Civil Defense Region 1. Mabuhay po kayo and ingat na rin, sir. At hingi rin po kami ng mga update pa sa mga susunod na oras. Yes, sir. Thank you po. Ingat po tayong lahat. Masayang kwentuhan